Kaya may na-love shout out sa'yo. Ano, sorry, good morning. Maulan dito sa amin. Hindi tubig sa ano, sa pagkakasarap. May naayos lang ako. Ayun, good morning, Shaki. Shaki, ano to? Shokil, hello dear. Ayan, may na-love shout out sa'yo, Shaki. Thank you po, Shaki. And good morning, Shaki. Good morning.
love shout out, Sis Jerome 2020. Good morning, Mariang Mapalad. Thank you, Sis Jerome.
shout out atin sa family ni Japan na yan. Yung sakto good morning po sa iyo, yung mahaba na. Ayan, good morning to your Leo. Ayan, thank you, Tol. Ganda po.
Gonzales. Wala po si Lynn matulog po. Yan ay ulit po si Vilma.
Alam mo talaga nag-accident walang shock. Po. Nahihirapan na magpalit ng aking stress na nandito. Okay lang stress yan. Padagdag ko sa wala pa lang sa salamat. Ayaw ko kung meron ka palang alam mo jacket ka ng boss sa Sabi tayo kape.
and relax. Nawala. Ano na may review sa inyo? Pusa pa! Konsilado! Pusa pa! Konsilado! Lagyan ka ng jacket lagi ng mundo mo. Great remix of DJ Bako, Lord. tulong ka. Bako, tulong sila. Ikaw, bayot. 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 Nag-usin sa kumbala, bahok mo.
Janae, so done with MRTs. I need my own car. Kind of mood. Thankfully, she's down. Here we go again. Yan, nagpakita na. Teka, 3 lang sa kanuna kita. Busy lang. Busy ka nakatangsa.
lang dito. Acho Boulevard!
Ang ganda mo palang bumabalot na natatago ka utak mo. Siyempre, nainis. Di tayo bata. Ito yung drone ko ah. Tawa ka dyan. Ano na lang shoutout, ma'am? Good morning. Tatago na nga ako para nakasakitan ni Kuya Lele. Meron ang shoutout meron sa ating Jenna. Inis ka ba? Sorry na. First, ang sabi ni ano, ni Treslan. Treslan talaga ng nato. Okay na ano, Tres, okay na. Ang dami na yan. Thank you, love you. Then what? Thank you, Mel. Please say your name. Ayan, thank you, please, ano, Mel.
ang katinsa ng nakala ko ay yung alaga ko nag-iisip paasa pa lang muti. O talaga, Tres, nag-iisip lang. Alam mo, alam mo lang yun. Okay lang, boss, yan. So, medyo masakit sa session at malamig inuwi si boss. Hindi ng boss mo, Tres, na ito. Ayan. Ayan. Ano, Tres, okay na ba? Naku, pahinga ka maraming boss. Naku, pahinga ka maraming boyfriend ko inaaba. Sabi ni Tres yan. Miss you too, boss. Yes, boy. Yan sabi niya. Di ba okay? May tama yung boss. Hello. Ayan. Mahina yung ano, yung boses ko. Ilong bicep. Hello. Hello. Thank you, ma'am. Ayan, 60 na yung aking thumbs up. Thank you.
Oh, ang ganda talaga ng dress ko. Away. Halo ko sa sa liwanag. Wala ako ng ganito ng ano sa lamin. Sinuso lang kasi. May nag-shout out, Mama Sam. Saksak po, thank you po. May nag-shout out sa lahat, sabi ni Mama Sam. Hey Mama Sam, love ya, sabi ni Tessia. Thank you, Mel. Magpahinga ka lang.
Mama just kind of spread out, having Jennifer. Love, love, having Mama just right. Love, having Mama just. Uy, Mel, magpahinga ka lang. Do it. And he's down. Nabubad lang ako eh. Ang dami kaya kasi stress. Ay, ayun na, Do it. nawala. Ba't nawala ka? Agoy marupok. Nakakapindot ko lang, nawala na. Meron lang ang love. Kaya, but ano pa oo. Good morning, sweet, 32. Batang Bikers Love, Tapsang Host. Ayan, may love shoutout sa'yo, Batang Bikers. Kahit ka lang ng daddy, bababa ka ng night boat.
Hindi pa nga nakakaakyat, nalaglag na ang bot ko. Oo nga. Pagpundot ko, akala ko ano na, nandun na. Yung pala, wala pala. Nahulog agad. Nahulog sa palang nakalat. Thumbs up with his home, sabi ng batang biker. Ayan. Kahit ka lang ng steady at ibababa ka ni Nice Boy. Haha, marupok ako, Tres. Aminado ako. Ito yung marupok. Ito na, sabi ni Sigla. Oo nga, Tres yan. Talagang marupok ka. O, sakit na, bilis, sabi ni Neo. Bakit lagi na lang ako na nagpupul? Sana all nagpupul. Akala ko naka-upload na, yung pala hindi. Actually, try mo ulit. Try. Until you die. Waiting F. Ayan, Begalan, shout out. Milena Delgado, my own person. Waiting saan? First yan, try again. Try it again, sabi ni Noni. Try mo ulit, try. Baka saan, pagbigyan ka. Hanggang andyan ang hagdan. Tara, akit na kayo. Gusto ka na? Potita Melina, sabi ni Mamot. May shoutout po, Melina. Thank you po. Okay lang, Mamot Jazz, sabi ni Mel. Sabi ko, magpahinga na eh. Magpahinga ka. Pahinga ka lang, Mel. Pahinga ka na, pahinga. Tres, kasama ka na. Tres, kasama ka na. Boss, try mo ulit. Akyat, bilis. Baka hindi mo naman ko. Ayaw itry. Try lang, Tres. Try. Hi. Kung hindi ka kaya, huwag mo nang ipilit. Pahinga ba? Habang buhay natin sumunod. Pahinga ka lang. Ano ka ba? Jenna, I loading. Ako ba loading o siya? Meron shoutout po ho sa Batang Biker Vlog. Kahit ka lang ng Terry, may babaka doon ka na ni Nice Bot at pupuntahan kita. Dali, Batang Biker. Habang buhay ba? Eh, malay ko sa'yo kung gusto mo habang buhay mo. Pre, nasa ka na ba? Ayaw mo na ba kung makyat? Sabi ko, try mo eh. Try. Until you die.
First class, pahinga daw ako habang buhay. Magpahinga ka na habang buhay ka. Ay, hindi naman. Hindi niyo ba ako maintindihan? Alam ko na si Batang Biker. Kasi alam ko kung sino yung ayaw sa echo eh. Ha ha ha, boss. Lakas ng echo host, hindi ko maintindihan. Intindihin mo, Biker. Bahala ka dyan. Sana all, pahinga habang buhay, sabi ni Trump. Gusto mo rin magpahinga, Tres? Bango ba? Lakas ng echo. Boss yan, ako sana aakit dahil sumipilay ako kaya hindi ako makaakit. Weh, kahit wala ka namang pilay, Mel, hindi ka aakyat. Hindi ba ako maintindihan o maintindihin ko kayo? Huwag ko na nga lang lagyan ng echo para walang echo. Ang sakit naman bakit walang echo? Mega love shout out. Bohol love. Mega love shout out po. Ayan, mega love shout out sa'yo. MRC Bohol Miss Vlog. Parang naalala ko pumunta ka dito. Hindi ka pa yata graduate. Boss, yan, gusto mo ba magpahinga habang buhay? Boss Mel, Boss Mel ko kahit di na sila, di ka talaga naakyat, sila yung pakita din. Oo nga, kahit naman na hindi pa siya pilay, hindi naman siya naakyat. Balik na rin mo, Mel. Ayan, pilay ka na ngayon, pwede ka na umakyat. Namsa ko, sabi ni MRC Volunteer Vlog. Ayan, thank you, MRC. Kamusta ka na? Natin hindi na sita. Saka ba nagpupunta?
Boss, yan, una ka akit, bilis, marupok nga sa Mel. Try mo ka umakit, Mel. Kahit ngayon lang, Mel. Nagbigyan mo naman ako. Umakit ka. Sa live mo ka, di na ma-akit. Dito ko kaya. Try mo lang, Mel. Set ko na. Yun. Our biggest transfer and deal ever. Dan full pack sa naka-PO sa yan. At ano? MIC Boynex Black, ano, type ka lang ng Teddy, bababa ka ng type bot. Puntahan na kita. Type Teddy. Teddy lang. Mundog ko kayo. Pag umakyat ako, dapat magpalipad si yan ko. Anong ipapalipad niya? Manok? Manok na pula. Tres, palipad ka daw ng ano, kulay pula. Manok na pula daw eh. My goodness! Kanina pa ako dada. Ayan. Hello? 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 Naririnig na ba ako? Hindi pala nakasaksak yung sa V8 ko. Kaloka. Pag umakyat ko, ako ang magpapalipader. Tres Bians, akit na. Ayan, MRC Vlog, MRC Bohol Mix Vlog. Ayan, naririnig mo na ba ako? Eto. Ayan. Hindi pala nakasaksak. Kanina pa pala ako nakaganito.
Kaya pala hindi ako naririnig. Lakya ka, boss. Marupok nga eh. Yes! Host, okay na. Ayan, baba ka na. Ay, ano ka, mag-type ka lang ng Teddy, MRC Mall Mix Vlog para puntahan ka namin. May anay ang hagdan mo, Tres. Try mo ulit, Tres, yan. Dali, Tres. Try, sino ka sino aakyat? Try natin pag may umakyat. May premyo daw kay Mel. Kaya nga sabi ko, Boss Pians, try it again. May challenge bang madali? Pag umakyat dito, magdala ng brace. At isuot sa ulo. Mag-try tayo ng ano tawag doon? Ano yung laro na yun? Ay, dikit na pala tayo, MRC. Thank you, MRC. Sa pa-whitey-whitey mo dyan. Bakit wala si host bait ay tulog? Tulog ayun, mamaya aalis yun. Sleep ka lang, Tres Shells. Ano na, boss? Yan, sakit na. Talagang inaano mo, Tres. Ay, may umakyat. Ayan na. Pag hindi to. Oh, ayan na. Bakit na si Tres yan? Les, bakit nakabuka? Ay, mega nag-shut up! Says Ligaya. Thank you sa palipad. Love, TBN. Ayan, thank you, Sis Ligaya. Bakit wala ka kahapon? Wala ka sa iyong premiere kahapon. Napasubo ako, Yan na, makita si Tres yan. Ano kaya, Mel? Ano? Ayan nagpakita pa Ay,
shoutout mo sa Instagram. Ayan, mega nag-shoutout sa si Kiden. Wow, thank you sa palipad, Sis Ligaya. Ayan, may palipad tuloy. Wala nang hindi ko papakita si Boss Biasco. Ayan, pakita ka daw at Tres. Nasa palengke ako Natulog eh. ako ang hapon day off. Maya. Nasa palengke siya. O, di ba? At least nakaakyat siya. Sabi mo naman ano eh. Umakyat siya. Ano men? Kain-kain ako. Alam mo, Boss Mel, Hagardo versus sa akin. Kaya hindi ako magpakita. Nagpa? Gardo Versosa, Hagardo. Hagardo ang tag ko. Ano daw? Hindi ko rinig. Pasulyat ka lang daw kalate. Walang niya. Yay! Napasubo tuloy si Mel. Barabos. Akala talaga yan, ano daw eh, parang pa. Tama ako kanina. Mel at Jenna, mega love shoutout ko. Sabi ni Sis Ligaya. Ayan, Thank you, Sis Ligaya ha. Love. Nagpalipad tuloy si Sis Ligaya. Sino? Kaya nga. Nag-love shoutout. Ayan, nagpakita na ako. Hagardo versus sa gusto na sa palengke. Nasa palengke daw siya. Baka gusto niyang bumili ng ano. Bibilang mo sa mga kami. Ay, nasa ano? Ligaya. Secretary ni Kaiden. Hello po. Nag-love shoutout po. Malinaw ko ba sa Tres? Malinaw. Sa banga. Malinaw. Kung magpapakita ka pa. Hindi ko nakuha, di ba? Ang bilis naman yun. Hindi ko makakita. Sigat lang. 1, 2, 3. Wala nga ka pa? Sigat lang. Papakita na si Tres. Baka bigla doon lang kaya ni Mel. Wait lang. Diyos ko. Hagardo versus ang tag ko. Tres, pa-shoutout naman. Pang malakasan dyan, Boss Bianco, sabi ni Mel. Sino? Hello. Sabi ni Mel. Ayan, hello. Nag-love shoutout. Boss Mel ko, ayan. Kumusta? Magpagaling ka lang dyan. I miss you so much. Awi. Hello, ha? Ligaya, sabi ni Secretary. Thank you, Mami. Ligay? Ligay. Mega love shoutout Mel, sabi ni Secretary Kiden. Ang ingay ako, no? Mag-mute muna ako. Stress? Okay lang yan. Isa na lang yung lalabas na ako. Naiintindihan kita, Tres. Alam mo ako? Pakita mo yung mga China all dyan. Baka magsisikatres, magulo sila. Okay lang yan. Hindi ako magsisisi. Baka makita yung kaguluhan nila. Kita mo lang sulyap ko eh. Hey!
dami kong bitbit. Ang dami mo binili. Dami na Oo. naman lutuin, oh. Ako talaga ng boss. Ah, yun na, oh. Ay. Ay. Diba? Ayun na, nakamas. Siyempre, kailangan talaga nakamas. Nasa labas ako eh. Hindi, Mga kakulit yung alaga ko. kahit wala ka naman sa labas, Tres. Okay na yan. Sintana? Satan? Ang ganda ng palengke nyo dyan. Nakakainis. Gasay. Ang ganda ng palengke. Ang ganda ng galunggong. Kaya lang hindi ako makabili. Ayan na, nagpalipat na, oh. Dilaw. Ay, talaga naman. Ano ba yan? Para kay Boss Bian. O na naiisahan ako. Hindi. Sabi niya. Marupok. Sabi niya. Ayun, Pag nag-ano ako. Kaya nga. Ako. Ay, nakapit ako. Ay, I-flex natin. Boss Ayun, Mel, alam ko magpapalipad ka talaga. nagpadilaw. Kahit hindi ako nakaakyat, magpapalipad ka talaga. Tigilan mo ako, Boss Mel. Dahil kay Tres Bian, nagpalipad si Mel. Kay Tres Bian, sa tupit ko sa'yo, ah. Tres Bian, pag ako sa... Tres Bian, pag sumahod ako sa YT, sa'yo yung 250. Napag sila sa mall, trash ready. So, na tayo sa pinagin mo eh. Ayan, at ako po putra guys, makasagasaan pa ako. Malakas ka sa akin, Boss Bian, sabi ni Mel. Gano'ng malakas. Alam mo, guys, Beginning to 50. kita mo? Wow. Sexy. Sharon Cuneta, sexy. Pinakita niya ang sexihan niya. Hindi, pinakita ko lang yung gusto ko. Charot. Ang ganda ng lugar dyan. Tingnan niya ako. Para nakikita ko mga building. Ayan yung sa amin, ayan o. Diba? Taas. Ang layo. Ano ka, Matres? Hindi pa, malapit nga lang to eh. Tama Diba na. yung dati kong, yung dati kong boss, diba? Ang nilalakad ko, 30 minutes. Papunta pa lang. Basahin mo yung sinabi ni Fred. Ha? Pagkatapos magpalipas. Bakit ano sabi? So, sabi niya, kahit nakamas, halatang halata ang panga. Gusto ka sa akin, Yes, no? yes. Restaurant, nagpalipat pero may pakasar. Amen. Tumawa tuloy si Sister Jenna. Pagod sa Pilipinas, OMG. Maraming mga Pilipina dyan. Marami. Kaya lang, alam mo na, hindi naman Love kami, you, Boss Bian, sabi ni Mel. hindi naman kami nakakapag-chika-chika. Ay, hindi. Hindi. Sabihin mo lang, hi, kababayan.
Kasi syempre, ano, may sila kaming hinahabol na oras. Sa bagay. Ah, Dami mo na naman lulutuin ngayong araw. Ano ko, ipakita ko sa iyo yung listahan yan? ko. Ang dami. Pang lunch? Then silang to lunch, mamaya pa yung dinner. Init. Pang lunch pa lang yan? Oo. Di ba nagluto ako ng Anong oras lunch? na? Anong oras na? Ang lunch namin, alauna. Init. Ay, iba rin. Nagpahinga tuloy si Tres. Mamaya ka, siya, pahinga muna. Mag-upgrade ako. Pwede ka. Sige, mainit. Mainit eh. Baka mainit dyan. Yung boss Jans. Di nga, Mel. Hindi mo nga ako naalala nung hindi ako nagparamdam. Hindi mo nga ako na-PM kung kumusta na ako eh. Di ba, Triste? Boss Bians, dyan ka na lang. Huwag ka na uuwi para hindi ka na magluto. Hayaan silang magluto. Lagyan ka, Boss Mel. Di nawala ng trabaho si Tres. May saltik pa naman yung alaga ko, Boss Mel. Parang may, something. Parang may something wrong. May something wrong yung alaga ko. Diyos ko po. Anong klaseng something? Hi, Hoy, excuse me. excuse Sa me. PM kita na. PM. Hindi kayo. Excuse me daw. Dadaan si Mel. Uy, naka 2 hours na ako. 2 hours na ganito lang. Kumusta? Ang tres kong silosa. Hindi yata hindi yata mag-live si Kuya. Sino? Si Kuya Yorme. Wala siya naka-schedule? Wala eh. Tingnan ko. Mamaya, PPM ko kung ano. Kasi diba, baka may part-time o Pag may part-time kasi yun, sinasabihan namin ni Chelsea na magpahinga na lang yun na mag-live stream. Wala. Wala siyang live. Wala siyang malaman. Nag-hallucinate kayo. Baka kakaya sa tumbo natin para malaman hallucinate ka. Baka naman hindi ako yung kachat mo, Will. Iba pala yung kachat. Baka iba naman yung kachat mo, baka naman hindi ako. Daming Ano kachat. meron solo? Hi, Tres Silosa, kamusta? Okay lang. Walang niya ka. Wow, ikaw lang, boss. Yes. Oo.
Ikaw lang naman daw. Walang Ano, ako lang, no? boss yan. Boss Mel, no? Awit. Bakit ganun? Bakit kaya ganun? Anong ganun? Ay, Tres, wala pa akong palipad ah. Saka nabawi next time. Uy, wag. Okay lang yan. Sino na naghihirap ang ang tonto ngayon? Nagpalipad nga si Mel eh. Para sa'yo, ang laban ito. Boss Mel, wala talaga. Hindi ko na-monetize, Boss Mel. Kaya yung palipad mo sa akin, tipid ka. Sa GC nga, ikaw lang lagi kong hinahanap eh. Sana Ikaw all. lagi hinahanap niya. Anong next time? Walang next time. Hindi, Boss Mel. Hindi ako na-monetize. Kaya wala na akong sa. Dapat kasi Kaya, kaya wala kang reels na papaliparan. Trex. Gawa ka ng bago. Sayang yung sayang yung... Gagawa naman talaga ako ng bago. January pa, Tres. Mag-ipon pa ako January ng pa ba ako cellphone. ng tagal? Bili mo na ako ng bagong cellphone. Kasi sa laptop ko, tapos dun sa isa kong cellphone. Wala na namang yung pag-asa yung channel mo. Wala na, Wala namang pag-asa. Kasi tatlong tatlong re-apply na eh. Wala nangyari, wala talaga. Kahit yung may trending ako, wala talaga. Nag-trending ako? Oo. Wala talaga, ayaw. Baka sa email nga, kasi sabi ko bili na lang ako ng cellphone. Kailangan niyo po nang bumili ng cellphone. Pag ako na-monetize, pag-active ko lang sapat na. Ayun, sabi ni ni Mel. Pag na-monetize ka, tapos, pasukan na dito, lagi kitang ipagngangaw-ngaw. Kasi pag pasukan dito, wala talaga akong kasama sa bahay. Kailan pasukan Kaya dyan? na ako, no? September. Yahoo, tol! Ayan, may galang shoutout sa iyo, Benpax. Ayan, Benpax! Hello! Mega lang shoutout sa Benpax. Hindi ko nga alam, Meli. Siguro Ano ba mga violation? Bakit hindi ka siguro hindi naglololo yung sa Google account. Kasi di ba na-demonetize yung isa ko. Tapos, yung second account ko, dito lang din dito lang din active sa cellphone na to. Kaya siguro, ayun. Mega love shoutout sa dalawang magandang scroll na nasa taas. Ayan. Si si Trestel lang. Yung sa akin, sa ang banda, ang ganda. Maano ka lang, hanap. Premiere ko yung natin. Yung hair mo, Tres. Yung 14. Premiere mo na? Oo. Sige. Sa yun? Sa pa? 30. Kinakabahan tuloy ako. Bakit kinakabahan? Ba't ka kinakabahan, Mel? Mga 2 or 3 para may sahod na ako. Ha? Hindi, Boss Mel, ba't ka nakakabahan? Malinis naman yung channel mo. Kaya nga, malinis yung channel mo. Kasi yung yung sa akin kasi, hindi kasi ako ang bigay lang kasi yun sa akin. So, hindi ko alam kung paano ginawa. Oo, bigay lang kasi sa kanya yung ganda mo, boss.
Yan lang kasi yung sa akin. South in out. Impossible. Yung ganda mo daw, Posby. Inside and out. Awi, Bosnel. Apat ng mata ni Tol Teddy. Oo. Kasi hindi Hindi mo ko talaga ako nilalaglag. nilalagay ng isang tao. Ay, ito. Sana all may group, Gropo, yung niya? Kaya na, Yung ang camera galing niya? niya. Ano Ang yun? galing ni Salven. GoPro. Sana all meron ganon. Kasana all na lang ako eh. Hindi kasi na ko sa ilaw tapos nag-check ng cellphone. Masakit sa mata. Tres, 3 minutes, sakit na ako ha. Mawala signal ko sa lift. Bakit ka nagtago, Bian? Sabi ni Jenna. Yan na, Universosa. Kakaya naman sa ganda ni Trested. Hindi pa ako naligo eh. Hindi pa ako naligo. Magsigawan ko, hindi pa ako naligo. Sino ka naligo? Naiya ako, tol. Naiya ako. Naiya ako. Sabi ni Mel. Aray, napakita pa ka na. Visit kami. Na, ayaw niya makita yung panga niya. Hindi kasi yung yung panga sa screen. Bakit na ba nagtago si Tolbians? Ayaw niya magpakita sa inyo. Wala din daw siya ligo. Wala rin naman akong ligo. Pakita ka yung panga natin. Pakita ka daw. Yung konti lang. Nakamask ka naman eh. Ay no, hindi talaga. Nakamask ka. Hindi ka pa rin nakalis dyan. 11:19, magluluto ka pa. Ilang tayo yan? Magandang ko kaya masyado ng personal yung panga na yan, Mel. Saan naman akong panga? Saan kukuha ng panga? Ebola yung pesla ko. Asa ng panga ron? Kung kwadrado, ayan may panga. Ebola eh. Personal yung pangana yan, Mel. Joke lang, yan. Basta, pag napunti ako, alam ko na, huwag ako mawala. Naku, boss Mel, kung pwede lang. Huwag ka nang magluto, boss Bias. Diyan ka na lang. Wala ng trabaho si Tres. Tres, paano ba yan? Nakit na ako, 11:20 na. Oo nga. Sige, Tess. Thank you. Love you. Ayan, okay po sa inyong lahat. Sama-sama na lang tayo sa baba. Ayaw siguro nila sa akin, hindi ako pinapansin. Ayaw siguro ni Mel sa akin, hindi ako pinapansin. Hindi kasi, ayan, maraming sa... Ay! Thank you, Bye. Tess. Thank you. Bye. Masaya pag nandiyan si Boss Bias. Babaka ka, Teddy. Si Bias na.
Bababa ng pink. Bye, tol. Yan. Ayan, sabi ni Ben. Hindi ka pinapansin, Ben Pax. Ben Pax, sorry na. Nandiyan kasi si Ghost Bians ko, kaya dead ka muna. Ayan, marunong ng dead ma si Mel. Dead mahin mo din, Ben Pax. Mel, sa presinto ka mag-marijuana. Wala na si Boss Bians. Hi, Ben Pax, sabi ni Mel. Ayan, magpansino na kayo. Kiss Mark. Ulit, Teddy Bear yan, sis. Thank you, sis Jaro. Ba't wala kang damit? Ang ganda naman ni host. Mega love shoutout ko sa lahat, sabi ni sis Jaro. Puro ka na lang ganda, Ben Pax. Ayan, pinapansin ka na ni Mel, Ben Pax, sabi ni Jenna. Sis Jaro. Mag-ano na rin ako, mag-i-end na rin ako. Kasi maliligo ko. Ayan, Jenna, tinawagan ka ni Ben Pax. Sis Jenna, Santa Mel, Ben Pax, mega love shout out, sabi ni Sis Jero. Huwag ka nang mag-end, malulungkot ako. Ben Pax, huwag naman tampo kasi si Boss Bian, minsan lang umakyat yun. Kaya dapat yung full support. Ay, full attention pala. Full attention nasa kanya. Kaya mega love shoutout so Sis Jero, sabi ni Ben Pax. Si naka 2 hours naman ako. Lang ako, update lang kasi hindi ako nag-e-edit. Alam mo na. Tamad mag-end. Nakatitig nga ako sa'yo ngayon, tol. Huwag na mo nang end. Ay. Cheryl, miss you, sabi ni Mel.
Benpax, copy mail, sabi ni Benpax TV. Loko ka talaga, Benpax. Ayan, mega love shout out, Marie Dacos de Castro. Hello po, ayan. Hello din po. Welcome po kayo sa aking bahay. Miss you too, Santa. Mel, kamusta po paa mo? Ayun, papa din. Andito po ba si Pians? Mega love shoutout kung nasan ka ma. Sabi ni Jesus. Ala, kapababalang niya, no? Si Tres. Ano yung sibo? Benpax, picture frame para titig. Kumuha, ano na lang, paggawa ng picture frames, ano, si Benpax. Para kang picture ko noon na maganda to. Sana all maganda. Hindi ako teacher, Benpax. Then, sa post, ayan, thank you, Marie. Ayan, ano ka lang, mag-type ka lang ng Teddy, ibababa ka ni Nike. Para naman pumanong si Boss Bians kung saan nakakarap. Kung saan man naroon. Malay ko ba, kung nakabidyo siya, Santa Mel, nakabidyo lang yan. Magluluto na kasi yun, kasi anong oras no, 11:28 na. Eh, alaw na daw ang lunch nila. Alaw na? Okay po. Sabi ni Marie. Type ka lang, Daddy, at pupuntahan ko bahay mo. Marie. Dami kong tawag sa'yo, Mel. Dami daw niyang tao, 100%. Pagtutok na mo eh. Kasi maliligo na ako. Boss Bians, nakabiti ka ba? Paramdam ka. Sabi ni Mel. Lagi naman Benpax, sabi ni Mel. Magaling ka na, Santa Mel. No. Tumitirada ka na. Si Jerome, paalak naman niya yung ano eh. Ikaw talaga. Mamaya, mapapaso na naman yung Santa Mel sa pagdudot eh. Parang may tunnel, parang paramdam. Pag-ibig ko ikaw. Nawala na si Marie. Sabi ko lang ano eh, mag-type lang siya ng Teddy. Hindi ko naman sinabing umalis siya. Hindi naman paam pinatatay ko. Sarong kamay naman. Oo nga naman. Alam mo, dance ribusan. Yung paa niya nagkaroon ng damage, hindi yung kamay.
kamay yan. Hindi yan talaga makaka-type. Tawa ng tawa si Benpax. Utot yan. Tawa ka ng tawa, Benpax. Mamaya, umutot ka dyan. Ha, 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 ha. Paang may damage, hindi kamay, kaya relax kayo dyan. Na paano ang paa mo, men? Paano daw yung paa mo? Binangga kami ng motor. Gloomy talaga si Tol ngayon, ganda. Parang may bago naman si Benpa. Yan naman yung lagi mo sinasabi. Wala pa nga akong ligo eh. Ba't kayo binangga ng motor, men? Kaya pag-ibig ko ikaw. Buti na lang, hindi nasira ang motor, men. Nasira nga daw eh. Paano kung maligo na si Tol? Sobrang ganda na. Tawa ni Sister Rumi. Gandang-ganda, Benpax. Sa intersection, Benpax. Lasing yung driver ng motor eh. Kaya pala, pag lasing talaga nako, dapat hindi na nag-drive. Nasaan na yung driver ng motor? Utusan ko lang. Pasaway yun, no? Nagda-drive? Laseng? Dito na kinuha ng nanay niya, pakulong ko sana. Naawa lang sa nanay. Bata pa ba? Kabataan pa ba, Santa Mel? Ako, pag nalalasing ako, binubuhat ko ang
motor ko. Para walang disgrasya, wet box. Mega lang shout out! Bunso, Katigin Vines. Hello, ate. I miss you. Awi. Naglalaba pa po. Ikaw? Wow. I miss you, Bunso. Maya ko panoorin yung ano mo, ha? Pinasa mo. Oh, sis Jerome, 17, walang helmet and wala rin lisensya. Naku. Bunsoy, mega love shout out, sabi ni sis Jerome. Ate Jerome, sauraw ko, awi. Kuya Benpak, saurat, sabi ni Kami Ginvine. Maglaba ka lang dyan, Bunso. Videohan mo habang naglalaba ka. Ako yun lang, Santa Mel. Sana yung nanay na pinakulong mo kasi hinahayaan yung anak mo. Walang kamalay-malay yung ina. Ang ina ang ipapakulong. Oo nga talaga, sister. Nanahimik yung ina. Naawa lang ako sa nanay at wala rin namang lisensya kaya hindi nakipagtalo pa. Oo nga, hayaan na lang. Nakakaawa naman, 17 years old. Pala naman pasaway ka rin eh. Wala kang lisensya. Wala rin siya lisensya. Pareha silang wala. Nako. Maulan pa rin ba dyan sa inyo? Dito maulan. Maulan, lalakas. Pero nasa right way ako sabi ni Mel. Nasa tamang way naman siya. Nasa tamang landas. Mel, it's a tie, sabi ni Ben Pax TV. Sorry ni Ben Pax. Lugi ako, Ben Pax. Sira yung sasakyan namin yung ano. Pero bata naman kasi din. Antok ako, my gosh. Pili ka na lang ng bago sa sasakyan, Mel. Sana all. Pag-ibig ko papagawa na, insured naman yun.
150, humihina na ang takbo ng iyong katawan. Ganun ba? Okay yan. Dapat wastong suporta sa katawan. Try doctor-prescribed Centrum. Kaya nga, Benpax. Ang laki ng mic mo, tol. Wala ka ng tanong, Benpax. Malaki talaga to. Siyempre, mas pinili ko yung malaki. Para sulit. Wala na akong tanong. Mel, out duty na ako. Ayan, mag-out na ako. Thank you sa inyo, sa pag-stay. Sana all. Very good, Benpax. Kung may next question ka pa, ayoko na rin sagutin. Wala na, hindi na nakita si Tol. Puro mic na. Yan nga yung purpose niyan eh. Kung hindi ako nakita. Kasi dyan ako nagtatago. Wag muna. Maliligo nga ako. Iiwan na tayo ni Teddy Mel. Hindi ko kayo iiwan. Nandito lang ako. Mag-i-end lang ako. Matagal na. Ang matagal. Siya, iniiwan tayo. Iniiwan niya. Ano daw? Ako masaya kasi pinili ka. Hindi ko na pipilit pa. Oo nga, Santa Mel. Uy, malapit ng Pasko, Santa Mel. Ready mo na. Dapat walang iwanan. Mag-e-end lang ako. Huwag kayong ano dyan. Sinisikmura ako eh. Una yan sa list ko, si Jerome. Sana all naka-list. Tawag mo si Benpax. Baka daw kasali siya. Sinisikmura ko. Sana all meron. Mahal mo.
maliligo eh. Babalik ka lang sa higa. Sinisikmura ako. Sa kapiyata. Sa listahan ng magingay, ako kaunahan si Steady. Si Ben Pax read first to the last. Awal ba si Mel? Kasi si Ben Pax. Okay na yan, naka 2 hours naman ako. Masakit ko talaga yung sikmura ko. Ito yung sikmura ko. Sanay na ako na nasa last, sabi ni Ben Pax. Kids na lang sis, Jerome, huwag ka na. Ilan nga pala, anak mo, sis Jerome. May baby ka naman, sis Jerome, di ba? Sa kanila na lang, huwag ka na. Baka huwag ka na. Sa JC na lang kayo magkwentuhan ni Sis Mel. Sis Jerome. Basta sa isang GC member, isang gift lang. Ganun pa sa Mel? Ikaw bahala. Pagdating na sa Paano, sis Jerome? Alam mo na, ha? Baka ba Ayan, malapit na po ang Pasko. Puntahan si Mel Alonso. Magpakabait lang. Mabait naman ako sa Camila kapag tulog. Ako din, magtulog. Tulog ka lang, sis, hanggang Pasko. Mabait ako, Mel. Baka naman sa pagbenta.
May humabol si si Jenna. Ako, Tita Mel, mabait din. Alam ko yan, Frank, sabi ni Mel. Ano yan? Shipping viewers sila? Jenna Bongbong, hindi mo nga ako kinakamusta. Kamustahin niyo na si Men ngayon. Sa GC na lang kayo magkwentuhan. Bagawat kami. Sakit talaga yung simura ko. Thank you sa inyo sa pag-stay. Next time na lang ulit. Next. Hanggang next. Wala katapos ang next. Wow! Pag-August pa lang, Christmas na pinag-uusapan niyo. Oo nga naman, sabi niyo. Oo nga naman, Mel. Advance na. Masaya dito. Tayo lang sa GC. Makikita lang mga scenes. Gusto naman at senior. Miss Daryl. Men, kinakamusta kaya kita kagabi sa DC? Ayan, magkumustahan naman na kayo? Ay, oo nga pala dyan na bumbok. Sige, second ka na sa lesson. Mabilis ka, Ausa? Si host Mike pala ang first sa Lesco. Move sa mga nauna. Joke. Yehey! Last ako, Mel. Sabi ni Ben pa. Paano naman ako, Mel? Makisali. Bentak, don't worry, hindi ka mawawala at hindi ka magkakaroon.
Starbucks host. Ay, malabo yan. Malabo yan sa tubig. Nako! Mega love shout out! Kuya Oragon from TV. Tamsang host. Terry Wilma. Morning. Morning dyan. Nagtatago ako sa'yo. Puro ako si Cancel Boots. Ano talaga may? Ba't nagtatago ka, host? Ganda ng face ng mic. Mag-out na ako, Kuya Rago. Puro out na hindi maka-out. Iwasan ang topa, kin-host. Hindi nakakabuti yan. Sino kaya may topa? Good morning, Oragon. Sabi ni Mel Alonso. Dumating lang ako, out ka na. Kanina pa ako eh. Kanina pa ako ng madaling araw. Nak, Oragon Franken TV Mega Love shout out, sabi ni Sister. Hindi na pwede cancel. Pero naka-hold. Cancel na. Hold pa eh. Morning night, Jerome. Sabi ni Oragon ni Kuya Oragon. Jerome, anak mo ba si... Hindi na pwede i-cancel. Bahala ka. Di ba ngayon yun? Ba't nasabi ngayon? Oo, Santa Mel. Kaya kasali niya sa mga papasuhan mo, sabi ni Sister. Maya na ka pala sa nasa white rin, Sister. Sabi ni Mel. Patugtugin natin yung may toyo. Toyo, advance Merry Christmas, Ninang Mel, aba Ninang na. Naku nga, ako manghihingi kay Oragon sa truck. Kaya ako ho.
Ben Pax, Katuldo. Nagtampo na kasi ayan. Sa lahat po na may toyo. At lagyan natin ng suka. Kumain ka na, hindi pa nga eh. Okay na to, makipag-ano ka dyan. Di ba ako kumakain, kuya? Ala, kakatapos ko lang magkape, kuya. Sige, magkape ka na. Petbox, sorry. Dami ng tao kaya mamaya na kita pansinin. Say good morning advance happy birthday. Ayan, sabi ni Kuya Orago. Ano nga mag-birthday? Ang dami mag-birthday sa atin ng August. Jenna, dami ko nang inaanak. Seriously, sabi ni Mia. Happy Mel, get mo na ako. Kailan pa birthday ni Jenna? August yata. At tapos na yung chaos naman na. Yan sila. Si Dena. Si Kuya Leonie. Si Ligaya. Si Scarlett. Si Tres. Lima sila. Bedbox, sorry. Alam mo naman, hindi ko kaya ibigay. Oras ko sa'yo, pag maraming tao, tayo dalawa sa busy ka kasi sa palitan ng Mer, Chaco, kaya hindi mo alam birthday ni Jen. Yes, si Jenna, 18 na. 18 na. Kahit madalas na lang sinusungitan ito na ito. 10 yata, 10 August 10. Kailan yun, hindi ko alam. Di makaimig at di masakit ang sakit na nararamdaman. Oragon, salamat sa pag-advance na isang regalo mo sa akin. Pipikunin at baka kayo masakit. Alam ko lang. Birthday o mag-16. Bakit ba ganyan ka? Oh, Jenna, 8 cars. Bigay ko sa'yo. Sabi ni Kuya Brad. Si host ba
13. Okay rin ang Rakon pag kunin mo na ang Apple Watch, okay na. Mel, ang bait ko kasi kaya madami kumukuha sa yung Nina. Kahit may toyo pa. Kaya mo sila, basta afford natin si Osva eh. Ako, Ninang Mel, ikaw dapat bigay sa akin Apple Watch. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasi Saka nakakita o Rakon na may na ang mag-birthday ang magliligan. Host, tumataba yan, tapos taba ng pagka. Ayoko lang mahalata kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Kaso lang wala na, pero wala na. Sa mundo ko'y wala nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Di mo naman birthday ni Ninang Mel. Hindi lang please, promise. Nahihilo ako? Mega lang shout out to Kuya Hermes. Thumbs up post. Alin pa ba mataba sa kanya Ninang Mel? Apa, Ninang natin si Orago. Ang dami mo nang inaanak, Mel. Di pumapayag na di kita kasama. Kung magkayakap tayo pa mag-asawa, nakaalalay sa anumang bagay. Hindi na makapag-MC ano. Kasi tayo, tapos na ako ano Kuya Orago. Mag-end na ako. Nahihilo talaga ako. Sa puso mo na yeah. Dahil nga wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko'y wala nang makakagawa. Kuya Hermes, mag-end na si host. Dumating ka pa. Malabo ng pagbiyan mo, malabo ng pagbuksan mo. Gawin mo 3 p.m. and off. Punta ko sa babae.
Hiling mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Huwag ka nang bababa. Wala ka rin gagawin doon. Meron. Ayan, mag-game na ako. Season na, 3 hours na. Ting-ting niya. PM ako kung din or no din. Wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Three eyes na. Kaya mag-end na ako. Thank you sa inyo. Nahihilo talaga ako. Next time na lang ulit. Yan, thank you po, Kuya Hermie. Naano ko sa isip mo na ako. Baka hindi nag-LS si Kuya Hermie. Baka busy si Kuya. Alam na. Ayan, thank you sa inyo. Mag-out na ako. Is naka 3 years na rin naman ako. Thank you sa inyo sa pag-say. Jenna, bakit kami tinatanong? Thank you sa inyo. Salamat din sa Kalipad. Si Gaya. Thank you. At sa lahat na nakabili. Eh, di ba jowa mo ngayon? Santa Mel. Ano kayo kasi yun? Ben, baka kasi alam mo. Break na kami. Miss Jerome. Ang bilis niya na mag-break. Isang araw pag-ibig lang sa di ba nag-record siya? At meron mga ako na alabi sa'yo nagmamalitang umunawa sa lahat ng bagay ako ang makikita kay maligang mapipiling kung Ayoko na. Ayoko ng LDR. Like yung isang link ng pag-ibig, sabi niya, ay, hindi ako makakapag-get niya. Minsan lang nag-report sa akin yun. Dahil na, yan, nag-end na ako, Tres, yan. Nahihilo ko siya ko. Bye-bye na sa inyo. Thank you. And I love you. Boss Bian, ayan, thank you sa inyo lahat. Wow. Tapos sila mag-look. Hindi pa yan. Nagluluto pa yan. Dami ang luto.
Piang, pengi ulam. Apa? Maraming salamat sa loob ng ilang taon na ako mag-isa sa relasyon aking napupuha. Minsan hindi ko naramdaman ang halaga ko sa'yo. Sa luha ko'y wala kang pake. Naging una ka. Pag sa amin lang nila po lagi, mayang gabi na marami. Sige, Tres. Thank you, Tres yan. Ano mag-out na ako Boss Mel. Noodles lang to. Wala noodles. Ayoko ng noodles. Favorite yan yung Mel. Out na ako Uy, bye-bye. Bye po sa inyo lahat. Doodle in level U. Sinag-uusap pa kami. Dapat sa araw maraming ulan sa gabi, konti lang kasi matutulog na. Level up ko lang. Bye-bye! Bye-bye na sa inyo. Bye! Bye, Teresia. Kain ka na rin dyan. Mag-end na ako. Sa GC na tayo mag-usap. Kayo ngayon naman nandyan. Okay na. Yan, mega nag-shoutout sa'yo, sis Chiki. Mag-end na ako. Bye. Bye. Bye na kayo Hindi ako pakain. Mag-end na ako, sis Chiki. Kanina pa ako 3 hours na ako. Bye, thank you. Sis Chiki, uwi na. Bye-bye. Bye, Daddy boy. May dumating pa. Ay, wasa na. Bye-bye na, Magal. Sis Chiki, you are ready para bukas. Bye, Sis Chiki. Thank you. Bye-bye. Next time na lang, 3 hours na ako Nag-update lang ako, hindi kasi ako masyado nag-LS. Bye, Mel. Thank you, Mel, ha. Sa palipad mo. Sis, Ligaya, kung nandyan ka, thank you.